Ito kaya ang kapalaran na tinakda sa aking buhay. Bakit bawat akbang ko ay may luha? Nakalaan kahit ako'y mahirap lamang. Puso ko ay tapat umibig. Bakit kaya o kay lupit ng tadhana sa aking buhay? Bakit ako pinabayaan sa aking kinalamian? Kailan kaya mapapawi dilim nito aking landas? Kailan ko pa masisilayan ang tanglaw sa aking buhay? And magandang araw po sa lahat. Yan, kumusta po kayo? Yung araw po na ito, yung mission natin ay pupunta ng Buyo. So, kasama natin si Ate Mona Lisa. Mona Lisa! Yan, kasama natin si Ate Mona Lisa. May pupuntahan tayong magnanay. Sabi ni Ate, hindi na daw nakakalakad yung anak niya. Tapos yung nanay naman, senior citizen na. Wala nang naghahanap buhay sa kanila. Kaya sabi ni Ate Mona Lisa, puro na lang kamote. Kamoteng gaho yung kinakain. Makakain man sila ng kanin pag may nagbibigay. Kasi walang tatrabaho. Salamat kay Ate Mona Lisa kasi kahit mainit, may bitbit pong bata, sinamahan pa rin tayo. 10 minutes pa nga lang tayo naglalakad. Hingal na. Isang oras? Nakadawag. Blue ng langit. Masuko na ako. Kaya naman natin si survivor. Ate Mona Lisa kasi may bigbit na bata. Ayaw magpaiwan dito kanila. Hindi naman namin alam yung pupuntahan. Kaya din, inot naman daw ako na matore. Ang uragon. Sent. Dito maingin mo. Ha? Tapos lagi na tayo na may-ari na. Kumanan sa vlogger. Ako para tayo, per. Ano? Iyo, kasi papa kaya ito ka naman. Okay. Ang linaw ng tubig dito. Ang ganda oh. Ano yun? May tulay din pala. Pag nagbabaha ko yan dyan nag-aangkin. Pasagat ko muna bago ka makatulay. Nag-ano kayo na kami sinabali. Malinaw ng tubig. Ang gas? Ang isang
Ranggas. Ito yung ilog na ito yung karugtong ng ilog na pinagkukunan nila ating kanya ng itong nila dati. Duman pan. Duman ang tuto. Nagaganda na ko sa lugar ng pagkain. Dami ba to? Wakas po. Sabi na kami sa lugar nila. Ito yung bahay. Yung pupuntahan natin. Bago tayo tumuloy. Magpahinga muna tayo. Pahinga muna kami. Mga 5 minutes lang. Sige, sandali lang ha. Dito na nga tayo sa bahay ng pupuntahan natin. So, ito po yung kanilang bahay. So, ayan, pinasundo po namin si nanay. Ano pong pangalan ni nanay? Ha? Ano pong pangalan niyo? Purita. Purita. Purita Basagre. Opo. Kumusta po kayo? Maray naman, nag-uhaw. Mayroon na po kayo magtagalog? Ahem. Kung nakakadanog. Hindi niyo po ako marinig? Ha? Hindi niyo po ako marinig? Mahina Dahil mo ako madangog? maluyan ang pagdangog man. Maluya na kayo. Maluyan na. Maluyan na. Ina na. Opo. Ayan si nanay. Ano pong pangalan niyo ulit, nay? Ha? Ano pong pangalan niyo ulit? Purita Basagre Purita, po. Basagre. Ay, pasok po tayo, nay. Ha? Pasok po tayo. Malaog na po kamo Malaw po kita. O sige. Nagsaropan aldaw ko gahalat ako. Bakit po? No. Yan, pasok tayo dito guys sa loob nila. Ate Pura. Nay, ilang taon na po kamo? Ilang taon na po kayo? Yun na daw ka 1941. December eh. Pasensya na po tayo po kung tatang magpunta. Ha? Ako po kuya. Ha? 1941. 1941? Ay, 41? 81 na kayo. Ah, 81 po. Ayan. So isa lang po yung anak nyo, si kuya lang. Duwag ay no. Tulo. Tatlo po. Mayo man diri sa Naga. So, ate kong lakay nasa work at Kiburak, Naga City. Okay lang kaya nay kung ano, may video po kami, makikita po kayo sa YouTube. Ha? Makikita po kayo sa ano, sa YouTube. Sa Facebook, okay lang kaya dun sa mga anak mo? Diba? Ano, lakasan mo yung ano yan. May puret. Si kuya po, anong pangalan po ni kuya? Ito Basagre po. Pipito. Ito. Ikaw kuya, okay na po ba pumasok na? Kumustahin natin si kuya. Kuya, kumusta po kayo kuya? Yung mga pagpagka. Ay, salamat na kaibo. Ayun, may ilaw kuya. Ano po yung sakit ni kuya? Polio po ito. Polio. Ilang taon na po? Tagal na po ito. Ay, hindi din po kayo nakakita kuya. Hindi na po. As in, wala na po talaga. Wala na po. Sino po yung naghahanap buhay sa inyo kuya? Tulong lang kay nanay. Kali sa gobyerno. Ay, mga bigay-bigay po. Kasali po kayo sa purpose. Sa ito po, ito, Senior citizen. hindi po yung UTC po dapat ito. UCT. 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 Pero sa government pa yan po. Galing pa rin sa gobyerno. Oh. Ay, salamat naman. Oh. So, paano po pag walang ayuda yung TCP? UCT. UCT? Wala pong ayuda. Saan po kayo kumukuha? May mga ano Napagkain. naman po, kahit yung mga Tao-tao. Mga bigay-bigay. po, Kamuting kahoy. kamote, batag. Saging. Ay, yung mga kapatid mo kuya, kumusta naman po sila? Okay naman po sila. Dalawa kong kapatid nasa malayo. Malayo. So, isa nasa Pangasinan. So, sa tingin mo kuya, okay lang kaya sa kanila malay mo magkarating sa mga kapatid mo makita kayo? Okay lang kaya na i-vlog kayo? Hindi naman yun na kagalit. Kayo po kuya, okay lang po ba sa inyo na makita po kayo sa buong mundo? Okay lang po.
Yan. So yung purpose po namin dito, ay kaya namin kayo binibidyohan kasi kung may mga gustong tumulong po, matulungan po kayo. Dahil nga po, nakita naman namin yung kalagayan nyo, talagang kailangan na kailangan nyo po ng tulong, lalo matanda na si nanay. Eh kayo, PWD din, PWD. So, kailangan po ng tulong nyo, kaya yun po yung purpose namin, kaya binibidyohan po namin. No? Hahanapan po namin kayo ng sponsor, na kung may mga mabubuting loob po, ay mapadalan kayo ng tulong, financial man o pagkain. Opo, okay lang po yan sa inyo. Okay lang po yan. Okay. Salamat lang po sa tulungan niyo kami. Opo. Kasi pasalamat tayo kay Ate Mona Lisa kasi dahil sa kanya matagal na yung kuya no, yung sakit niyo po. Tagal na po ito. Sa tingin niyo ilang taon na po kuya? Basta simula ito, 5 taon ako. 5 years old. So, Doon na nag-umpisa. So, simula ng 5 ito years po old. talaga kayo, hindi na ako nakalakad. Nasa na po yung 13. 13 years old na. Hindi na din po kayo nakapag-aaral. Hindi po. Hindi pa school na. Pero nakapasok naman kayo ng eskwelahan. Hindi po. Ay hindi po talaga. Pero totoo. Ayun. So, ano pong pangalan niyo da? Ay kuya? Pipito Pipito? Basagre po. Pipito Basagre. So, kung may sasabihin po kayo, kung hihingi po kayo ng tulong sa mga viewers po namin, viewers po natin, ano po yung gusto niyong sabihin? Gusto ko po sana maayos tong bahay namin. At gusto ko ulit sana makakita ako. Ayun. Mahirap kasi pinagkakita. Gano'n kahirap po yung walang paningin? Mahirap po. Hindi ako kilos ng maayos. Sana po may makatulong lang sa akin. Maayos ang bahay namin at saka makakita ko ulit. Kahit makakita man lang kayo kuya. No? Oo. So ano yung naisip niyo kuya pag naisip niyo yung ano, yan, hindi kayo nakakakita? Mahirap po. Gano'n kahirap po? Para bang sa tingin ko, ano na ako, wala nang pag-asa. Puro na lang kadiliman, nasa paligid. So saan kayo kuya kumukuha ng lakas ng loob para hanggang ngayon lumaban pa rin sa buhay sa kabila po ng kalagayan niyo? Nag-ano ikaw sa Panginoon. Nananalangin rin ako na sana may makatulong sa akin. Siguro ito na yun. Oo nga po ano, so malay niyo po talaga ito na yung way para matulungan po kayo. Opo. So sa hinihiling niyo. So patuloy lang po tayong magdasal no. Opo. Nasa Diyos pa rin yung yung desisyon kung ano po yung mangyayari sa buhay natin. Sinasabi ko po baga sana kung ano mayakon mangyari, ano mayakon mangyari sa Diyos na yak, Diyos sa akong bahala. Opo. Yun sabi nga habang nabuhay may pag-asa na eh. Ngayon po ako nagkaroon ng pag-asa Ngayon kayo nagkaroon ng pag-asa. na ano ko na may tutulong sa akin. Opo, ipanalangin po natin no na sana may mga mabubuting loob na tumulong po sa inyo. Opo. Ayan. Kinanay po, anong gusto niyo sabihin? Sana lakas ang kuya, lakas ang loob at saka maging malakas ang kanyang katawan kasi walang mag-ano sa akin, asikaso. Siya lang talaga yung nag-aasikaso sa inyo Opo. kuya. Yun lang po. Doon po sa mga kapatid niya, ano pong gusto niyo sabihin? Sana kung nasaan man sila, narinig man nila. Sana ayusin rin nila ang kanilang mga buhay. Mag-iingat sila lagi. At
sana naalala rin nila umuwi rito. Ilang taon na po silang hindi nakaka-uwi dito, kuya? Medyo hindi pa naman matagal yung kapit ko nasa Pangasinan. 2 taon. Halos pareha silang dalawa. Parehas lang. May mga pamilya din sila, kuya. Yung isa kong kapatid na babae nasa Naga, yan may pamilya. Yan, sana nga po matulungan natin si Kuya Pipito sa kanyang hiling. So sa mga tulong, paki-message na lang po kami sa aming Facebook page. Salamat pa lang kay Ate Mona lang kung hindi dahil sa kanya, hindi kayo kakapunta rito. Opo, siya po yung tumulong talaga sa amin Opo. para matunto namin kayo dito. Then kahit may anak siya, kahit mainit, bit-bit niya yung anak niya, Kahit para lang malayo, samahan kami dito. kahit malayo, pumunta pa rin dito. Opo. Nay, pasensya na kam ka na. Ay, No problem. wala pong problema yan sa amin, ay. Mahirap din po kami. Pinagdaanan din po namin yung pinagdaanan nyo. Dati, oo nga, halos po wala din po kayong makain. Yung bahay po namin sira-sira dati. Yan po, kaya sanay po kami sa ganitong buhay. Hindi po kayo mag-alala. Salamat sana. May dala po kami ditong kunting Very, tulong po very sa inyo. thank you. Mayuwi. Nay, baka pwedeng kantahan nyo naman kami kahit isang kanta. Ana? Kanta. Anong kanta? Baka may alam ka pong kanta dyan, kahit ano po. Dali na. Bakit kaya hinahanap sa tuwina? Halos ako kung wala. Ay, salamat. Tuloy niyo po, Lahat tuloy niyo po. ng dosa ay kasalanan sa Diyos. Magbalik manggiraray ka muli sa buhay ko. May ano, may namumukan na Wes sa kanya. Yan, yung sikat na ano na lola, si Lola Damiana po. Kamukhang kamukha ni Nanay Purita. Ay, ano, yung My Way daw po. And now the end is near, and so I face the final curtain. Nakalimutan Kayo ko pong na. kumanta. Ha? Kayo pong kumanta. Ano pa po yung alam yung kanta? Pasensya na kanta ko. Okay lang po. Yan, pwede sa pamangkin. Okay. Ano pa po yung iba mong arap na kanta? This love of mine Si Emily. goes on and on. My love is everything. This love of mine. Okay. Ano? Tapos, Napalit pag isa pa'y punte. Oh, Palagpan natin siya. Oh, ha? nasabit ka tuloy na. Nasabit ka tuloy na padugang kalugot. Makanta pa? Ay, dahil na. vlog. Ay, O, ni ate ko. ay, kuya. Di ba pahiling niyo sa, ano, sa YouTube? Bago po kami umalis, iwan ko na po ito sa inyo. Ala, Oh. Bago po kayo mahali, iwalat ko na po sa endo. ay salamat no sa Sige po. ulitin. Apir Good vibes tayo. talaga yun. Ano po? Ano po itong kanta mo? Apir tayo. Sumakit ang ulo ko. Sex ma'am, secret. Dahil na po kayo mahaloy, madumana po kami. Sige, salamat. Iyo po, ingat po kami pirme ha. Ah, Ingat po kami pirme. iyo. Salamat. Kaya Pipito. Iyo po. Iyo po, pag may tulong pong napadala sa inyo, pupunta po ulit dito ha. Yanay. Ha? Yan, mahina kasi yung pandinig ni Nanay Purita, kaya hindi kayo masyado magkaintindihan. Lugar ah. Ano pong gusto niyong sabihin? Ubus ko, ubus. Ano po ang gusto ninyong sabihin?
Ano daw sabihin ko daw? Salamat, Noy. Sa ulitin. Apo. Iyo na, Noy. Iyo po. Salamat po, salamat sa pagpadagos po dito sa Ayan, sana po matulungan natin sila kasi talagang Ay, malingkod natin. mo ka, Noy. iyo po. Madara ka mo. Naglagabong na. Iyo po. Yan, sana matulungan natin sila kasi kita naman natin yung kalagayan nila. Si Kuya PWD, si Nanay, senior citizen na madalas wala silang kinakain na bigas. More on lang, kamuting kahoy, kamuti. Although masustansya naman, pero para sa akin, opinion ko lang doon, mas maganda pa rin pag kanin talaga yung kinakain. Ito kaya ang kapalaran na tinakda sa aking buhay. Bakit bawat takbang ko ay may luha nakalaan? Ako'y bigo sa aking pag-ibig dahil ako'y mahirap lamang. Kahit ako'y mahirap lamang, puso ko ay tapat umibig. Bakit kaya o kay lupit ng tadhana sa aking buhay? Bakit ako pinabayaan sa aking kinalagyan? Kailan kaya mapapawi dilim nito aking landas? Kailan ko pa masisilayan ang tanglaw sa